Serbisyo Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Patrol magasunod sa dirigid lamang manugay. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga itabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunan ng disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon Radyo! My God, I hate trucks. Aksyon! Night Patrol! Sa liwat pang gabi, kamusta naman mga panangga na montag palamati region-wide, mga pakalagad kita sa nabilini sa kauras 15 minutos karon nga adlaw Huwebes Petsa 25. Sa Webes na mga edisyon sa inyo sini nga palatuntunan sa kanandan liwat naman aton nga mangin kabuylog. Ang bilog naman nga puwersa sa aton news team. Aton sini nga mga correspondent. Sa liwat na Manila sini nga pagdulong sa pinakaulihi labas na tipon nga mga police report, blotter entry, record of events.
Opisyal nga nabalag sa Police Blotter Entry aton sa Kapolisan Central Southern kag Northern Negros. Of course, ang atong sining Patrol 2 Crosswind Patrol kay na pa nagalambiyong sa Pilakabayan sa Metro Bacolod. May mga ginrespondera na nga mga insidente. Anano pa nga mga eventualities, why taman ginapangayo sa gihapon from where the action is. Ana si Action John Diaz ka mag-responder. Back to back sa aton nga piloto, Action Ninyo Bogina. Ang ato naman nga pagbantay sa mga update sa national, international. News Center sa Action Radio Bacolod pang Webes edisyon. Boylog nato ng Puwersa, Action Dale Salazar. Opda magita sa atong sining nga mga technical partner diri sa studio ay Master Control sa technical side. Ang Puwersa ni Broadcast Engineer Oliver Pason. Backup diri sa aton nga IT expert Action JM Baikin. Dito naman sa transmitter control tower sa Barangay Talog, Siyudad Sagbago. Ang Puwersa naman ni Broadcast Engineer Bernie Villacana sang Batang Suway. Back to back sa ito nga security guard Rene Cordova. Sa kinanda ng isunagad ang Kurmana Action Night Patrol Program. Ako naman si Action Eric Magbanwa. Op din ninyo ako sa nabilin isa ka oras kag 12 minutos nga pagpangalagad inyo pala tuntunan. Una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Radio. Nangin Mayo subong ang lakat sang panahon sa sulod na sang 3 kadlaw matapos nga nag-exit na si Bagyo Auring sa Philippine Area of Responsibility. Nagapabilin ang kainiton sang panahon. Ang init naman galing kung imo batsagan daw kurisma na. Layo pagani ang Holy Week pero ang init daw na do kurisma na sa pagkasakit sang igo ka init sa panit mo. At ipormahin naman lang ni kay ikumpara mo sa maulanong nga panahon. Kaya ka problema kaya kung nagaulan. Kaya bisa sa pagdiskarte mo sa imo sining karanon do sa ka pinod kagapigado. Kung nag-inulan, pero kung wala ulan, at least bisan paano magkakuan ka, baka dulo diskarte ka, no? Kung din ka makapangita sa imo sining kalanon, ay oo. Mo gina ang pangabuhi sang Pinoy. Kay kung wala ya ulan, at least makadulo diskahart ka. Kung nag-ulan, do ka budlay gid. Wala, boss ang karaing. Ang aton nga mga kapolisan, tiara na, nagapatigayo na sa police visibility. Din ang gabi, may shooting incident naman, no? Nag-responderan sa Action John Diaz. Basta kung niya gani duty, ito kadamo isang kaso, aw. Diba ko lagi doon, may bypass operation naman nga nagilpatigayo ng Bacolod City Police o PCT Drug Enforcement Unit. Ito matapos-tapos ang inventaryo, no? Kadarag ko kag mga mainit ang mga balita sa oras sa pag-duty ni Action John Diaz, no? Ano si Action John Diaz group pa kuan ay paasuhan ka mangyan gito. Ginaamagin sa isang balita, no? Daw ay adlong hindi siya makaresponder mo. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Ang aton nga mga avid listeners sa aton nga palatuntunan nakatutok na kag nagapacheck attendance lang si Madam Vanessa Mayo dira sa Minnesota. Nagatutok na sa aton sila pamlagat. Ang classmate ko, former classmate ko, si Georgine Honsay. Salamat gidmit Halong kada. Napaurok-urok na si classmate ko, Georgine Honsay. Si Toto Junel
Santibanyes, so ba? Anas Toto Jodel Santibanyes, tanod na mo ni sa una. Subun na siya nag-duty sa kung ano, Iloilo na. Musta ka da, Toto Jonel Santibanyes? Toto Jonel, musta ka da? Si Huma Lumina na gani, oh. Kag sa Saudi Arabia na si Belvan Espanyola Ticala. Bumigo kung chick boy, oh, si Toto Eduardo de la Paz na sa, oh. Kag si Martin Aliling ba, si Gemma Sokinyo ara naman. Gatutok na. Si Ebony Butcher sa Germany naka-share na siya, naka-check attendance na. Sila ni Cory Badahat sa Kuwait daw. Parami na sila. Mayad nga gabi da kay Elisa Daniel Dicina nun now. Si Sheila Lagos Timprano pa ba? Sila ni Alexis Wingwing Torreo, mga parinti, pamilya sa Paranaque, dagang sa Valladolid. Ginatamya ka mo dira ni Alexis Story, alias Wingwing, sang UK. Si Puding, arana, ba, Puding, may gabi na. Pag kita na Puding, kag sa kay Ray Domingo. Wow. Inday Juan, monitor man. Ba, pulo pa niya si Inday Juan daw. Nagabidra ka din dayo, anda. Manan nga pagpulo pa niya po na. Kay Inday Rona Trabarhida, kay Baby Yuki, kag sa kay Toto Ayan J. Traba, gapa, urok-urok na. Sige, check tayo nga ito sila Patrol 2, ato sila nga Crosswind Patrol. Ay baloon ta na yung sitwasyon sa Bacolod sa paglibot-libot na aksyon dyan, sako-sako sa subong nga gabigin. Doga salang kundi ang unahon action dyan nga mga makuha yung mga information gikan sa atong sini nga kapulisan. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, radyo. Aksyon! Night Patrol! Fuse with Yari si action dyan diya sa observation report sa patrol. John, good evening. Uwas-was, kung humay, arisan kung mais, ang ido araso at sandalan. Pareho sa ido nyo, nga mahal-mahal, nagpaladyo. Mahal kayo wala na ipit sa salakyan. Kwa. Ang ano ni Bla? Dara Ano puli. ni ng sitso? Ano na ido? Ano mo bol Bla? Kwa na, Japanese speech. Oo, tamo ni, mga lalo ng ido. Tingala ko ka dinagsanay di tao. May tagiyaw ay. May tagiyay, hindi mo nakuha, may tagiyay, pwede ko sa kapatrol din. Gamay pala na, gamay ko dako na. Dako na? Ati basi kung kanto niya kasi na, basi di ka naklala, basi kang pito, hindi ko mayamo. Ang lain dahil, kasi yung diklala, mapailan ka may kaso. Ang guwas na hit and run mo. Oo, yeah. So, Hit and run, karga sa salakyan. Oo, double murder, guwam. Namin ido, no? Oo, namin ito, kapag sex ang ito, di ba? Gani. Lalo na gabi, halik kami, di kigaw na tulat kami, matapos inventory. Kaya kabalo ka itong laki ng shooting to? Oo, ano to? Pilas ko na itong lalaki, initial 3 in photo ging kilala kay alias Peter Pan. Peter? Peter Pan. Ang No. Peter Pan ba ay karakter na, cartoon karakter? Ano, cartoon karakter na sa pelikula? Oo, amo na tawagan siya Peter Pan. Ang ngalan niya si Peter, ang pilido ya Pan. Hindi ayo lang na yan. Si Peter Pan. Ano to, riding tandem to, hindi? Hindi, so ano to, ng bypass kasi diyo. Nagbato, lagyo. Nalagyo na gili may dalang sa revolver nga armas, nagkalupok sa polis, awas ko mabalo yung ang polis sobra pa sa tatay, ng armas na dala. Pagkakita ko to sa picture, mo ba nag-report ka kay sino to? Action Brian Kina to? Oo. Kita ko nga lang nga pidya, dumaan ko ng inkwento ko sa pulis to sa Manila. Ama ko hindi man mag 2.0 Gani. Hindi man mag-doble kayo da. Oo, gani man. Pero malayo na sa ato niya matabo. Ang natabo to yung Quezon, do malayo na matabo sa Bacolod, kaya well coordinated yung mga operation. Dito hindi, naguro matabo diya. Kay kabalo ni sila sang ilagi na pang tira kita gani. Isopin na. Mabaliman na nila ba? Gani man, oo. Daliya, gakaunaan lang. Kakaunahan na niya ko isang pulis, hindi na yung pidiya. Mo pwede pidiya, this time, diba isla mo na, nakaunas la.
Dariya, gakaunaan lang. Unas lang. Ay, di kadungan. Unas la yakwan, unas la gintira, tapos nagbalos, tinigo ang biktima, ang suspect. Oo. Galing kay amo na namin. Maamo na ba si Banos, may nga kamo makauna, nga hindi na kamo munahan. Yun eh. Oo, kay madisgrasya nga blaok. Kaya magpinadlawan na mo. Gani man, oh. Di ba? Nga maunahan ka pa sa pamontra. Oo, ay, ikaw na kitang otoridad, munahan ka pa, kadlawan, kimo sang sibilya kung Galing magamuna. kay isa lang nakasigurado, nga dili sa negros malayo, ginaya nga mapapay nila ang mga nagkakadakpan. Unless Yeah. otherwise, di ba, Toged? Ay, gani. At di mo magbato lang ng istorya, ya. Kita mo kay action na rin, may armas na, pero tilang ginigo, di ba? Correct. Kung ano, kung kasi nung daray ito kinakasadya, nilok panay, di ka na mo. Kung mo kuno nga, abi nila, kuno may shooting, di pelikula. Gani. Man kay kadamo kita to tao, ta kinagag mutabas ni ko kina, dumako din ng pulis to kapidiya, inkwentro pagkakita ko picture mo. Gani. Kaya mo nang katabo diri, nga, mahilang, no? Pinason to sa, Zino, inventor, ang alan, sining lalaki. Oo. Gindala sa may hospital, no? Oo. Isa ko di kita, may mga nagko, di isa katak ng suspected Cebu, may ara pagipulok bilog, ya? Ay, damo ganun na recover sa pidiya. Mga most like, si Dio ni? Si Dio? Pila na? Si Dio ni? Mga most like 100 grams. Bauti dako eh. Sobra to nga sa milyon. Sobra 360 ko na. Hindi, 300. 680 ako na ni. Pila 680? Oo, okay, 268 per gram. At dako gani nga kuha sang kwan si Dio. Oo, 680. Ginapakabot ko diri, kita ko itong revolver, bala? Oo. 3.8 revolver. Oo. Mayari po diri mga wala naglupok na bala, tatlong bilog, kag isa ka naglupok na bala, action erect lang. Oo. Sa armas doon daw ko nating mga initial na nga nakitaan kay sulat pa inventory pa Kasi rin na kapulisan. kwan, kasi nung naka-team, yan ni Pindon. Okay, siya naman di sabihin mo. At ito, ang sa ka-team, taway na to? Why na to, gintingod na lang sila. Okay, tiyo. Good gina. May gina. Gani, ari diri kaga may mga observer pagidri. May mga Observer. observer man. Observer nga mga opisyal man halin sa may region na ari diri observe sila operation action reka. Ano na sila, bisita? Bisita after operation galantaw sila, may gina-monitor sila. Basi, may hindi na mga kwan, hindi na mga FTP? Hindi, mga opisyal, mga lieutenant at kapitan. Okay. Basi ka observe lang kung paano i-handle sang kwan, sang CDO ang amon ang kaso? Oo, may mo. Kaya lang Ang kayo mga- na Ang pag-aresto, ang tagging, mo na bla? Oo, eventually ganito ang mga proseso, action na reka. Gani. Gina-monitor, get ininila. Ati, good. No? Amo nang mayo. Oo, man, kay para maplastar nila sa gusto ko. Mabaan nila kung ano niyang sitwasyon ng samtang kakontak operation na action na reka. Ang gabi, Kapitan din de la Vega, di mo sa barangay Alihe. Aras. Kap mga gabi wala, pag kasi action na rin, sa Jacqueline niya. Kap, so fine, mga gabi anay, tamyan na taga Alihe. Okay, mga gabi, taga Barangay Alis. Daw. Sa may Tukbang St. Peter. Baw. Arigali na tabo ang bypass operation sa CIDJ. Ang CIDJ man? nga natiruan gali ang ilang nakuhaan sa droga. Yung kailan niya nga kung barangay, hindi man gali taga diri gali yan. Sila ya pangayaw lang barangay 1. Ang akong barangay among ila ginay mo ang transaksyon. Okay. Di provide na droga siya ka? Sa tagalis noon, Kamu kabalo naman kamo kung ano matabo kung magala kamo kay Indra. Ang akong na tayo na bayo, nag-declare gani kung nagano na ko sa Bakap 7, nga akong barangay, i-dab-free ko. Di kabay pa nga mag-dab-free nga akong barangay. Baw. Ang utiruan kap, ang nakatabo ni, iningdak pa niya, hindi man titigas sinyo, doon siya nagkapanghalit sa barangay. Ang ining tao nga subong pinakadako ni nga bypass operation nila, nakita kong items, katamdamo kit. Baw. Hindi na gali, ang transaksyon di lang nila ginaiwat sa akong barangay. Okay. Hindi at taga diri ang nagka-transaksyon nga taga Lisnon. Utiruan kap, imo na may garopanog yan, sa taga-lihis, kung kita sa dito, India mo, mga obra, ma-coordinate mo kung sa pulis, no? Nga ako na ginapangabay sa taga-barangay Alis, nabuligan yung operasyon ng aton barangay. Oh. Nga magkwanta sa ginatawag drug free. Hindi mag-drug free ang baton barangay. Kamu nga mga ginikanan,
ang kabataan yung magkakatuman sa kayuan, hindi magkatos kalainan, kagaton barangay, mabantog man nga, ang atong pamuluyo, nagka-coordinate sa mga barangay official. Kaya kung no coordination, hindi ko ni mahimo nga kapitan. Dapat magbinuligay kita, may ara ka mong kita nga tao nga daw may idiotay nga anomalya, report ka mo sa barangay, kapitan, sa Bapak 7. Sa sinula nga inyo makatuan. Importante ma-identify tayo na doon naka-alarma kita. Yung atong barangay, hindi nila mimuhan transaksyon diri. Oo. At ito, ang imo kalihan do pag dumot subong, nga ang barangay Alhis, tani in the future, o kung sa malapit niya tanion, mangin drug clean barangay. Doon mo na handom ni Kapitan de la Vega. Amo na nga ako nandun, kay mismo ang backup commander, nagdigad niya si commander sa Backup 7 nga bago, si Saiso, nagsubong ginislan man sa bago. Nandun niya nga to ang akong barangay, magamba blood plate tungod jutay na lang ang surveillance sa akong barangay. Gamat na wala, daw gamat na to. Dua ka bulan, why na ang surveillance akong barangay. Once nga why na surveillance, may tendency nga mag-drag sa kabarangay. Pero kung ikaw pala taon kap, imo assessment, ito ay naging masyado, na magiging man din, hindi rin tanto mo sinakadamo, di no? Kaysa muna, ang pinakagdamo, di, before ko bakas kapitan, amo ng prokaisano. Kaysa kong prokaisano, with surveillance, tanan, gaya mga pamuluyo, dinaya meeting ko nga dapat buligan nila. Hindi sila mapakulba. Kasi iniya is illegal, hindi niya likan. Pero paano ka rin ang guys, ano? Ang puro kaysano subong nagtaway na tungod, dinurot na sila pang dakop. Wow. With the coordination of sang pamuluyo sa kaysano. So, patingon kap, imo pa nung dyan na sa hindi taga-dare, taga-alihis, nga daw may tano, pag hindi nga magsulod di tani, o magpareyon man iyo. Nga po nang ginapangamuyo sa iban nga mga kabarangayan, hindi nyo lang pag-imuha ako nga barangay nga transaksyon diri. Hindi matiktahan man ako nga kapitan. Was-was ka ba? Kapitan, nakapamirsa, gayit nga mag-drag-free ng akong barangay. Sini nga mga droga. Was-was ko naman, yan lang kung ma-escape pa. Mas takap, no? Oo. Ano ko no? Sige. Ano to action dyan? Abala, abo ko awas plus kap. Abala man, oo. Tino mo humay na kap, hindi kung humay, was-was kung na maisariya lang kap. Gani man. Doon naka-kuha na, doon naka-priming si kap, why man? Hindi man. Hawa, muna si kap yung magambal. Oo, mungkin sa magambal yun. Was-was ko numay kap, ariya lang kung mais. Muna yung kap, muna yung mga tirada. Grabe si kap, no, ba't sa kong kasanting, ugat ni kap sa yung liog yan, magambal ay. Kung nagano sa ati kay pamirisagit sa ngayon mag-drug clean barangay. No, ginatinguhan man ni kapitan. Temo nang namin nga bisan paano ang mga barangay official nagkatinguha man lay kapitan Biga sa barangay Alista. Oo. Kali daw tiko sa bakit hindi man taga barangay 1 man naglito Tara Porok Bangros, barangay 1. Dra nagalan nagabuligya, nagtransaksyon. Dito na siya. Pero ang information ng taga Porok Bangros sa iya ni nagalin subong ang saldak panabi. Pero ang ina-monitoring yun sa Station 8, may mga kilalang Station 8, yun mga kotko, barila before ko na iya, ila pagkabalo, taga dirigin na sa Alihis. Okay. Alihis kina siya. Taga Alihis kina siyang subject na sang CDO? Before ko nung ila-monitor, taga Alihis ka. Taga Alihis siya, po ba si dito yung naging ang stock sa Bangros, hindi man? Pero subong ko no, ang declare ka rin na gabi, nga taga Barangay 1 siya. Taga Barangay 1 siya. Dako damo ang address yaw? Oo, no permanent address. Gawas-was mo sa kapitan di na Biga ba? Sorry, si Kapa, what's up, Kap? Oo Doabot ni Kap yaw? Was-was ni kun humayari. Ni kun mais ni ko. Tipo dyan ang kabla. Wala pa matapos yung mintakyo na sang CDO da? Ay pa, gasulat kay kabalo ka ang ilang proseso lain. Okay. Dapat arang kagawad, ara ang media, ara ang pulis. Pero naman si Kap? Ara naman si Kap de la Biga da? Oo, ginabuksan na nila. So, gasulat na sila subong. Ati mayo. Oo, so matapos na po. Why upod si Kap de la Biga ng mga kagawad ya? Ari na, bago lang yun pang tawag. Oo. Ang mga kagawad nga po nila sa barangay at sunarete. Suportahan ng taga CDO? Gani. Amo ni kin suportahan din Manila, no? Ari diris la karon nga gabi. So anyway, ginaklaro lang nga atong lalaki nga nalutangan nga sa invento. Dito siya nalutangan sa tubang sang Bacolod City College. Okay.
Kaya dito sa nalabot na nag-use mo sakay sa motorya. Ang motorya, do Yamaha, ano ni ganing bago ni Scooter? Scooter. Oo. Dali ka pala, ang transaksyon yung tabo, tubangan BCC? Hindi, ang transaksyon diri sa Tubang St. Peter. Sang? Sang St. Peter sa Alihit. O, titapos? Tapos, nabalaan siguro sang subject na pulis iya ka transaksyon, nagpalagyo. Te? Sa Lagsanay? motor, sa motor na nilagsanay sila, binalot-lutang. Oo. Nakapalagyo sa tugtog na ginlagas ang pulis dito sa Nabtan, Tubang BCC sa Kuling. Ah, okay. Di, abot ko nga may dugo, tiras dalan nga nakitaan ko nakuha mo picture. Kaya dito sa Naturohan. Dito sa Taruan, sa Tubangan BCC. Yes. Ano na corner siya? Kasi sa motoryaw? Doon ginasundan siya. Hangin na sundan siya, okay. Kag na nga, sila responde sa police station, 6 bala. Ati good, oh. Lapit mo So, na rin. responde ka yun. Mga Kag ang ining Sindon Torman, No. walang tilian mo kung magliko sa wala at amat ang headquarters DCPO. Ati, oy. Tingnan na sa kung napatuo pa police station. Ati mga kinay ni Major Stupa, yun ang sugatan nila. Gani, kaya may Diyos po, ito, pag ito, ato kayo iya na to, hindi, gili. Oo, gani. Anyway, tiyo mo na, tugod naman dari ang inventory. At ang karon base, may mga dugang nga update dari ang aton Ang kapulisan. armas niya na-recover sa pulis, ta? Oo, 28 revolver. Tikpal, hindi? Hindi, pistol. Kuan, ng urig. Orig. Ati, good. May bala nga wala naglupok do mga tatlok bilog. Tatlok bilog. Meron di isa ka wala naglupok ka bala. Action Okay. kwarta do mga 5,000 nga kwarta ang mark money nga recover. Bo, dako Kasi lang. gakinang-kinang diring droga. Tingala ko nga dako ang na-recover sang taga CDO kay dako ko lang nga kwartanggin bakal nila, 5,000. May mga information, dako gid man ko nang ginapang dagdag di actionary kay Okay. binulto gani ko nang ginapang hulog sa ni Peter Pan. Why taga ni kabalo gani basi ko may nahulog sa prior sa iyang pagdakop da? Na, isa pa na kay kabalokan sining baybas kasi diyo sa Alihis. Nagbaybas sila kay dito sa barangay 2. Okay. Mga 4 p.m. nagbaybas sila sa barangay 2 or mga 3:30 siguro. Dili nga daw sila sa may Alihis kaya nag-positive do, dili sila naglumpat. Ti maigi kinadakpan nila pero ati may naman mabuin-buinan siya eh. Oo, ato sa hospital, sa Regional Hospital dira. Di nang igo ito ako? TL? Duwa ka TL. Tapos Ate, ay may- sa diri sa may tuo area. Way man intention taga si Dio nga uluhon sa gusto na sa pulis na ti patay na siya eh. Ang turn nila do ilalang i-control. Ikuan lang ikuan na nila pa i-neutralize. Neutralize. That's the term. I-neutralize lang nila ang persona. Oo. Kay abang rin isa kong kinasang amigo na rin. Wala kami nila plano. Kaya wala ginasamon yan namang patay. Correct. Dakpo lang yan namon. Galikati ka na namon. I-neutralize. Kaya initiative namon para madakpan siya. Dakpo lang naman, bro, bagbato lang naman ang istorya ya. Ati, kung kami na yung butang silang alang, lain na niya. Ti was-was gina ko numay, ariya gid ko mais ti kay karon kay humay. Gitu. Ati karon kay humay, ariya ti pro ang isang CDO ya humay ko ti was-was. Oo, aba sa CDO, kung Maria ka umay, malapit kay galingon. Isla ta mais. Ti may nagabantay di sa ospital di sa naturuan na. May platiba nga nagabantay sa may ospital. Kaya naging madala dito sa CDEO Action Director. Diba sibla kun managyo kay titilang igos na ba si makalakat pa blaw? Gani man, tingala til mga pumulo sa lugar kung ano, diri nga ginapatigayon. No. Sa area, no? Ang gabi, kay kabalokari gid sa may tabok sa St. Peter Chapel. At tabok gisang asa tubangan St. Peter Chapel? Oo, ari kiti. Asa may antes ka magsakara gid ha? Ari kiti tabok dalan. Okay. Sa tabok dalan ng San Juan, San St. Peter. Oo, dire kid. Highway lang kid. Ti damo na mga osisiro eh. Ati kiti. Ano nagluwa guro nga nagapulaw sa patay ko sa St. Peter kasi nagwala ka nagapangsuso. Alain mo ito nagabantay na sulod na. Wala yun, bumangon patay na ito ko na wili sa kataraan na sang inventaryo da. Igadalan yung isa sa buhay, igadalan. Ari mo nagadalan. Inventaryo lang. Hindi mo nasabat, Akay ko sa bagay, mo ni oras daw, laka-laka naman ang slakyan, no? Hindi na sabad, at mo din kapitan, at mo din tanod, kinapunta din ang lugar. Ibilang to, mas nakadamang tao. Nagiginawa lang sila, lang isa sa may parking lot ka St. Peter. Ati, good. Okay mo sila palapit, gina. Sige.
Karon nagagay factory kinaning background sining lalaki nga nadati na siya na kami neutralize na silingon na iguan pag tiro abi sa pulis para ko tani maunta sa sila pagpalagyo galing kay wala gid kundi tumba sa motorsiklo no. Namin simple na to yung mga bituon tani nakakita ko bituon atong lalaki kun wala lang sa gabrigya sa droga. Galing gabrigya sa droga kundi sa kalangitan no diretso lang sa base mabunggo ano ko? Ang sa bike do kaya bike na gid, gali ba ko may giinano di. Sal ko diskilit ang bala, man ko nabungguan. Diretso lang no. Kaya mo ko bungguan, gati bot mo sa sako. Ako na no, daw ko sa kante kay gidong bahay sa ali. So do sila, diretso lang sila. Kaya kita sa highway, ligwa ang kalanon action. May bilang gali sa mga bago nga mga gin-assign sa station 2 kay si Sir Mugato ma-focus anay siya schooling Mas schooling siya? Nagulat si Deputy, si Police Lieutenant Andy Ofalia. Bago naman Hindi ito lang in-interview mo na pala si Ofalia, ang deputy nila. Ang deputy si Palyan ay mabuno siya da? Oo, siya nga si nagitsubong. Siya nagitsubong ng pungko da? Yes, kaya si Sir Mugato, gin-reassign sa headquarters. Si Mugato. Okay. For schooling na siya? For schooling, yan. Okay. Tapos, may mga iba-iba para naman sa Station 1, ang deputy nila, kadto, nga si President Michael Tuburan, din sa Station 7. Kaya si Sir Rami Saison, ginimo anay deputy temporarily, no? Sino si Saison niya, di mutang? Deputy ang Japon sa Station 7. Okay. Tapos ang hepe sa mong daya, sino? YC? Si Police Lieutenant Michael Tuburan. Sa Station 1 halina? Deputy sa Station 1. Okay. Kaya nagulo sa iya sa Station 1, si Police Lieutenant Francis Di Pasukat. Di pasukat? Ang sa, bakit sa Station 9, nasalin before, nakanopo naman na before, pero pagka-promote si Lieutenant, din sa ilo, nato sa may Iloilo Provincial Police Office. Okay, tapos balik di siya? Balik di siya, kaya nag-swap na sila ni Police Lieutenant Melchor Tolentino. Kasi Tolentino, sa mong nato na si Iloilo Yes, ato sa Barotac. Barotac. Sino na bulo siya kay Tolentino? Station 5, si Kwan? Police Lieutenant Marvin Mercado. Melvin Mercado, correction na rin. Melvin Mercado. Melvin Mercado, amo na siya ang deputy ni Police Major Junray Batadlan kadto. Sa Station 8? Station 4. Si Batadlan. Station 4, amo na siya unang deputy ni Batadlan? Si President Melvin Mercado. Okay. Tapos, amo na Sir Police Lieutenant Edgar Alan de Guzman. Amigo ko na din siya? Station 9 deputy. Deputy sa Station 9? Yes, kay Police Lieutenant Lani Dariada. Gay po ipo ng migo ko na ba? Ara na sa Station 9 rin? Doon mga last 3 weeks, di sa ko na doon siya na-assign Gani. Ba't ko si Major Goy kung may posisyon na sa BCPO next week, abot kung saan, kayo mabalik sila ni Police Lieutenant Pastrana, Police Lieutenant Tapang, tapos sila schooling, balik na sila BCPO. Laban-laban ko i-download na lang sila balik ko sa mga station Yes, kaya siguro ka nang nandun sa mga officials subong, kaya kabulkado sila ni Major Fidel, Major Gabanado, sa may PO6 subong, pero dito na office sa may headquarters. Danay ka, sila sa Pro 6? Ato sila, subong na, lang sila may training, sila kay promotion nila. Si Gabana, si Sider, si Kulanag? Sila ni Heber. Si Heber? Ari din sila na-assign sa may BCPO, galing undergo sila training, I think, mo? Part ina sa ilang promosyon. Yes, for Police Lieutenant Colonel. Yes, no? Tilaban-laban ni si Tapang ni matuon ni sa traffic, ni balik na sa traffic, Gurugid. Laban-laban gid rin. Kag si Pastrana ba si ko ni balik sa Station 9 ko balik din sila. Pero si Mandaliada, nabalalang ginaksa sa Campo Crame. Sino? Si Mandali, Dariada, wala sa Station 9. Si Dariada, Linas ako na sa Campo Crame, gid. Okay. National Office, download rin sa... Ilongga man Ako taga-diri sila sa Bacolod. Ate, may kay duty, pabor man siya. Ay nga, arin siya sa Bacolod
Okay na, saan sa kuno to? Nabili sa BCBO man. Sabi sa iyo, lato sa may kampo kami. So, naman di siya. Ate maya. Magay kami dito balik sila, no? Ya kay gusto budla sa kontakon kay garin lang ring cellphone to daway nga sa. Banderiada? Si Deriada. Ya, ito garete. Abot sa, ano? Kigan. Ito na, no? Kigan nga na siya ni Police Lieutenant Kernel Katsumbong balaan nga wasi kasabat. Gani. Kasi ano man naman sabi ka, Police Lieutenant Maria Liberty Ndiaque. Magandang gabi, bayan. Oh, siya na nga, kung siya nang bisita ko sa Sunday. Siya spokesperson ta? Sa police file si Lieutenant Maria Liberty Injapi. Oo, no? Siya nang guest ko sa Sunday. No, kali ko naligad ako, ginayo ulit sa balik action dyan, exercise ko di po, ginayo mo dito ba? Pero yara ito sila ko daily na, ano na ilang exercise sa BCPO. Oo, part na sa ilang exercise. Sa ilang na pagamay-gamay, hawak. Oo, sabi naman, ay. Ako ko man sugi ko bagaan, no? So, dali na nga. Alam mo gano'n, tapos na interview, tapos na exercise. Namin mo na kay Mami Japi, kung sa kay basta available lang sa iya ang mga information. Waya man ginapabayaan ng media. Oo. Dahil kasi kung kisa, hindi pa makapasa sa spot report ang concerned police station, dahil mo kisa ka medyo gakuha na sana, distansya na sana, kasi wala mo sa isabat sa media kung ipamangkoton siya mo. Gani, ano lang man sa ano, accommodating, no? No. Ay, kita na kami kayo na ni Migo ko, Police Captain Elmer Bonilla kayo na. Kita ka mo? Kita na kami kayo na, oo, nagkubaw na, hindi ko siya doon nag-slim kahaw niya, o manggani, o mayawa na. Bakit ng schooling ko to? Daw manok tapos na sa graduation nila bla sa March bla mo. Wala tapos na eh. Manok tapos na sa yung schooling by March. Pero nagambal ko kinasakon. Oo, sino? Ambal ya. Sino? Kaya wala ko, ako nakaabot, daan niya lang pa separado. Ni sino? Ni Captain Bonilla? Ni Major Estopa. Ay, wait ka. Ang nagpadugo siya? Basi, kaya ba ito, naging napay-kaila ko ito, naka-station 6, napadugo sa kuno, wala kita ko nakaabot, kapon ako nag-duty. Why gisa ka? Ano ang balya? Ang bala ko tiga, pag ito separado eh. Ang balya? Ang bala da suna. Ano ka na ha? Ang bala da suna. Hi, team. Ay mo na kay... Abang na, mag-usiyanin ko siya rin mo pagka-major na, duguan mo na para mapalayo na mga laing espiritu. Amo. Kaya basi dugutan kasang laing espiritu daga natabo sa station to matamasin mo na. Asod mo tiniruway ka pinatsanyaw. Man, may mo na ano. Rin na nag-sugod na sila. Mga signing na din sila wa. Matthew, may man Hindi na signing ka muna, kundi signing niya ka mga recovery. O sige tapusan, tanay kay ihawanan ko ng linya ko mga standby pangaton nga mga correspondent. Yes, kasi kamo na pinakal ng sitwasyon mismo sa dala na linis barangay rin sa Bacolod. Sa tutarama ka-aksyon na tandaan na isa sa maraton sa pagtugas sa balatian sa Tunlawas, amang paguyang po ng pagnubo sa aton immune. Rota sa patrol ang taglibot sa Bacolod Action Zombie at lapit ko na sa aksyon sa Bacolod Action Radyo. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Salamat gid aksyon na John Diaz live report dira sa highway at ubangan sang St. Peter Chapel. Tabok lang na sang dalan, natabo ang bypass operation. Amo niyang naglinag sanay kay inabag ka na tiruhan sa tabangan sang BCC. No? Toto Christopher Anlap. Amo ni siya ang natiruhan sa BCC sa bypass operation nga dara linag sanay halin sa Alihis pakadto sa BCC.
ang subject sa bypass operation ti mabatos pulis, ti mapauna pang pulis. Ang ari kay gintiil lang sa why sa ginhead. Kung ginhead sa kundi yatap sa Kaya sa sabon sa Corazon Loxino, Guardiado, may pusas pa, no? Kung pamangkot si Christopher Anap niya, wala tada update sa BCC. Kaya muna itong update. Subong ang inventaryo da kapadayon sa tubangan ka chapel ka St. Peter da kay drag na tabo ang bypass sa polisyo. Kaya kita yung linagsanay din na tabo sa nabtan sa polis sa may tubangan ka BCC. Kung tiniro, mabato man mo. Kaya pakita ang isabilidad dyan bla. Narabayang kina Toto Christopher Anlap. Kaya mo nang update Toto Christopher Anlap. Sa kay Juan Tawo, nang sigurado handa mo pre sa March 1. So tergini si Juan Tawo mo. Rosalie Antorin Navales Rojo, may gabi gidra no kay Jerry Acero Jr. Thank you very much. Sa kay Manny Loquias, Toto Manny Loquias, I miss you. Diba mo sa niya, good evening Sir Eric, I miss you bossing Eric. Wow, Curtis Toto Manny Loquias ba? Si Gemma Carnicer Mongcal, araga monitor sa ito no, sila ni Iron Lopez. May gabi dala kay Iron Lopez ha. Kay Police Captain Elmer Bonilla, soon to be Major, araga monitor. Sakit anay kami kay now. Dala sa may kwanbla, sa may post na sa Hacienda Candagit, no, farm. Araga si security guard Romar Tamayo, kapaurok-urok. Tamiyo ng pamilya Tamayo, Tabungkay, Castillo, Magbanwasap, Barangay Baliwagan, San Enrique. Janet Oquindo, may ngabigid, kay Annabel Minerva. Bunker Gemini, may ngabi sa kay Noel Hermino. Kinatamiyo lang pamilya Hermino, dara sa Carlota. Halin na kay Toto Noel Hermino ang panamyaw. Alex Montesa, may ngabigid, kay Manong John Bernasor. Toto Noel Amarda, may gabi sa kay Binong si Tentada. Nagapaurok-urokin si Christine Minyes sa Villalobos. Wilfredo Samugoy, mayad nga gabi sa kay Butchi Season. Happy listening ko no kay Cheryl Season sa La Carlota. Uy, si Toto Makoy Langgabe. Toto Makoy Langgabe, may gabigid. Dugay ng invite ko sa mga pido. Way ginasapak. Way ginasapak ang invitasyon ko. Kaya na willing sa negosyo ya kakwan. Pizza. Bawa namin pizza ni Toto Makoy Langgabe, gruay. Sa manig mapisan nga police officer. Narisa Ruiz Hilary, may gabi. Sa Talisay, si Don Di Blanca, ho. Sila ni Merly Diviras galantaw sa ato, no? Si Early Ferdilizar, amang kapaurok-urok. Amo man si Mrs. Bobby Munoz sa Talisay. Sa kay Jomer Barugo, Toto Jomer Barugo, may gabigid, ha? Lisa Joy Ilon Amoroso, happy birthday lang ko sa brother kay Noe Ilon dira sa Sumag. Kapaurok-urok kid. Ay, puwerte. Ang magulang ko si Josephine B. Rice sa Texas, kapamatig subong siling ni Batjo Bats. Dara sa Bangga, Totong Felisa, ka monitor man si Angelica Liarte, gayon dato. Damo na gin sila, no? Sa may Est Home 3, si Stepania, ara man si Chris Vilma Treyes. Kapaurok-urok man ba, perti. Dara sa barangay Magbalyo, kag sa Talok, kinatamyaw na ni Warlito ni siya ang iyang mga pamilya. Pamilya Barido sa Puro Paglaom, barangay Takuling, kinatamyaw ni Richie Baradero. Pamilya Poderoso sa Mamaylan, kinatamyaw kamo ni Reynaldo Poderoso. Kag si Irene Ganti Juanitis sa Pitua, nagapaurok-urok sila ni Homa Lumena sa Bacoor, Cavite, ara si Antonio Taraban Oriol. O isa kay Madam Eva kag Joel Sangkuan Kids, mayang gabigid sa mga taga-Jigs Marketing. Kami ako lang si Joy Pirizzo sa La Carlota. Rishman Civilio ang panamyaw. Ayos! Sa Hufuf, Saudi Arabia, ara si Ronnie Mananghaya. Si Jerry Hilogo sa Barangay 3 Hinigaran, nga monitor man,
Sila ni Nenfa Tanaya, kag Apple Himenea. Ay, puerti. Si Minda Ilalto, may gabida. Kag si Noel Hermino. Mga Hermino, family sa Carlota, ginatamyaw, kita. Sa Unahama, Japan. Naragalanta sa to si Angel Grace Panhilason. Sila ni Jay Binigay. Kag ni Beth Kiatson. Ay, puerti. Si Wanto niya lapit na lang March 1. Ay, puerti. Sige. A report ni Action John Diaz, ginadulong sa inyo sa kaluan sang Santon Plus Herbal Capsule. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Action John Diaz, ginadulong sa inyo sa kaluan. Paman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% nito ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy ng Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. May gabi dira sa kay Kuya Sandy. Kuya Sandy, mayad nga gabi. Kay Kuya Ray Mulas da. May gabi dira kay Kuya Ray Mulas. Kay Kuya Sandy. Kay Kuya Edgar da, magbanwa, may gabi da. Kay Kuya Ed Lumugdang. Ay, porti. Sige, check ta na mga report na gikan sa aton nga mga correspondent. Unahon ta report ni Aksyon. Roger Cotiv, live report sa Cadiz City. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon! Night Patrol Field Report! Yari sa Aksyon, Roger Cotiv, line number 2 sa report. Jer, good evening. Pasok, Jer. Yes, Action Eric, may gabi, kag may gabi ka aksyon, ari ako, Action Eric. Ay, ang kahita ito mula Aksyon, Roger, nga nakita mo? Actually, natulturan itong balay niya sa NHA4 galito. Oo. Galing kay White sa balay, Tisiling ko, bala pamilya nga ang iyang wallet na turnover to kay Aksyon Roger Gotip sa Cadiz. Katuan niya lang to sa
restaurant ni Action Roger. Hmm. Ay, ang iyagli na ko na wallet, sang kwan pa na ko no, sa October pa na ko nadula. Wow, ang ginano ni man. October pa na ko nadula. Kuno nga sinig ko nga sa isang January, February. Laya 2021 niya gin turnover na no mo na nga ginano pa na nilang wallet na sa isa naman. Siguro dula guro na ito, dasun kasi kung sa uli na guro na yung desisyonan nga iaboy-aboy ko din na. Gani, okay niya sila sa akong tanod bla ni B-boy bla nga tanod ko. Yung kagawad sa October pa na kung nadula hambal yang iya wallet. Liko tiga at tuto ko ato kay Roger to kaya tuto yung driver's license kay importante ito nga dokumento. Oo na mo si DIB, may mga BPI pa ganing nga card o. Tapos baklay lang din si Roger 5 ka serve nga nga pata na katiyawam na tako na isa. Uy, buti tiba-tiba ang tatanis na. Ati ba si kibot ka na ba si kantuan niya man kay ginata ko man tong address Ate, maigig makwae kay parang kanamo sa mga lost and found guys doon pa ay tuod ka. kuha ni ba ni? Importante na driver's license na ko mga dugay pa na ma-expire ko na. Dugay 2023 pa. Ati, pwede pa nag-resource kanugon. Kanugon pa Tato na kay nakuan ko na balang ko na tong kuan ang pamilya sa Tagiya na. Ate, may gabi no, ti action agad basta action ni Rick no? Ati, hindi ko sila sa Tagiya lang ko kung ano giban hapit lang ka na to, bakli na lang 5 ka serve ko. Para blang kasi din ko makabawi-bawi sa Action Roger Guti, ati to abot mo ka sa Tagiya to Ay ara. Magkabakad to giban sa kuan lang i-accommodate ang limot ko basi gusto mo magpulok pa kaldo di pili ka lang pata o kun linaga no namo na bla kansi kuan na ilang pata bulalo kansi kansi tirada may kabagid may bisa sa pagtago-tago muna na sang wallet at least may mabalik pa na yung mga kinabudlayan, no? May linaga man, may... Sa short ni, ang kwan yung baligya di, kwan mo, pabuli ka di. Pata. Ano? Pabuli ka di? Pabuli ka di. Butsilingon, ang meaning siya na? Pata. Bulalo. Linaga. Kansi. Dinuguan. Pabuli ka ni. Pabuli ka di. Okay. Pabuli ka di. Grabe. Bago na nga mga acronym sa mga baligya mo, bilib ko Masyado mo state. Totoo, Albik po, pabuli yan Totoo, Albik, pabastos mo. Hindi, mo na yung ako nyo nickname sa ako nga mga ginabaligya. Kalain na yan. Kalain. Antes ba baka pala si imo monog baka hindi na Roger kay kabastos na sang imong acronym ka baligya pabuli tadi ay naano naman sige na report ana ya mawili na matata karon sang pabuli tadi karon kalain mo na acronym mo sige bila na ya mauya mata ba? Ay gaya. Hindi daw mauya mata ba? Daw makasala mantas na sa itaasan mga muna. Mahuya mata ba? Gani. Balita tayo para ma-erase. Kalain sa iya acronym. Gani. Ganita sa balita natin na sinerek damo mga balita di subong sa duwalang ng mga lugar wanted person sunod sa Cadiz pinampunpon sa kapulisan una alas 4:20 kakna sa hapon sa kahapon nga adlaw sa Mayasinda Tagod barangay police Police Executive Master Sergeant Malbert Biloso Podman ang iban pa mga katapos sa kapulisan ang warrant of arrest nga nakapit sa Santong Mayo 13, 2013 pa. Kagin pirmahan ni Honorable Judge Renato D. Muñez, ang Presiding Judge Santos, ang RTC Branch 60 sa siyudad sa Cadiz. Ini may kaso nga ginatubang ang mga persona sa paghimulos
tungod sini ati Nobel recommended ang iya sini nga kaso gini siya ang paibaluman siya sini nga kinamatarong o constitutional rights under sa Republic Act 9745 pagkatapos sinagin painalom siya sa pag-check up sa emergency clinic apang tungod kay physical and good health man siya so ara siya karon sa bahin sa custodial facility sa siyudad sa Cadiz. Wanted person pagid alas 2:30 takna sa hapon Pebrero 24 magkapon sa may Gustilo Boulevard. Gindakop ini sa makatapos sa kapulisan ang gindakop gigilala kay John Lester Tumbagahan 21 anyos sa edad, di siya soltero kag residente sa Don Salvador II sa housing project sa may Nara sa barangay Tinampaan, Ciudad San Cadiz. Ang pagdakop sinisaya by virtue of warrant of arrest issue naman ni Honorable Judge Gwendolyn Jimenea, presiding judge ng RTC Branch 60. Kag ang kaso ginatubang mo ang TIF. May criminal case number 18-6651 nga ginisyo sa October 3, 2018. 6,000 ka pesos naman na ang gipanugot sa korte kung din siya makaangkon sang temporaryo nga kahilwayan. Ditinado man din siya sa bahin sa PNP Custodial Facility sa siyudad sang Cadiz. Gindakop man sa mga katapos sang siyudad sang Consagay City PNP ang isa ka persona nga mayara man nga ginaatubang kaso ang kaso nga pagwilar sa Republic Act 9262 kon ini ang violation against women and children. Mga alas 10:30 o alas 10:05 takna sang aga kapon sa Purok Marang sa Barangay Bato, Siyudad Sang Sagay. Ang gidakop gigilala kay Rami Dichon E. Antony, 42 anyos sa edad, kag ini siya residente man sa Purok Marang sa Barangay Bato sa Siyudad Sang Sagay. Suno sa report ginpamunuan mismo ni Police Major Albert C. ang patigayon sang operation of Police Staff Sergeant Jesse Hernando sang warrant sa Buena Section kag Police Staff Sergeant PJ Villanueva. Ang pagdakop sini nga persona pagiman sa warrant of arrest ginisyo sang RTC Branch 73 sa Siyudad sa Sagay with criminal case number 20-7227-S kag 80,000 ka pesos ang piyansa agod nga inisya makangkot sa temporaryo kalwayan inisya karon ang detinado sa bahin sang Sagay City PNP Custodial Facility. Gindakop man la sa skin sintak na sang aga kahapon sa bahin sang San Pedro Beach, Barangay Old Sagay. Ini naman iya ang pag-serve sang mga katapos sa kapulisan sang isa ka SW o kon search warrant nga gin-implement man tungod nga ini gin-issue man sang korte. Ang report nga sang ginsulod ang balay sa sining suspect nga gikilala kay Ronald Macapas Longakit alias Bartoloy, 38 anyos edad, may asawa kag residente sa San Pedro Beach sa Barangay Old Sagay sa Siyudad Sang Sagay. Ang element sa kapulisan nga ginpamunuan mismo ni Police Major Albert C. nakatigayan nga maka-recover sa isa ka unit sang homemade revolver. Wala sang serial number kag isa ka 5.56 live ammunition sa sulod mismo sa cylinder sa sining armas lokang. Ini siya ang ginakop man karon kag yara na sa custody sa kapulisan kapag pagtuban sa kaso sa pagbaylar sa Republic Act 591. Sa man nga kaso sa sining armas sa pagdakop mga alas 7 tagna sa aga kahapon sa amuman nga lugar San Pedro Beach. Ginakop man si Angelino de la Cruz Jr. Ilobaton alias Dudong, 32 anyos sa edad kag residente man sa mga lugar. Sa pagpamuno man mismo ni Police Major Albert C. ng search warrant nga ginisyo sa korte nagipirmahan ni Honorable Judge Reynald E. Puentevilla sa RTC Branch 73
ang ginserve sini kag sa pag-usisa naman sa iya sini nga puluyan nakuha ang isa ka unit sang homemade revolver nga wala sa serial number apang may duwa tanan ka mga live ammunition sang 38 caliber revolver nga raman sa cylinder sa among nga armas. So ini ebidensya kag pareho nga sila nga magpakatubag sa kaso sa sining pagbayrar sa Republic Act 10591 ang paghupot sang armas lota ang karakip na ang mga bala. So far, aksyonere kamo ni ang aton madulo nga report kagina kamyaw talaga akon si Kap Padalidia si Mr. Jonathan Diaz sina pamati man sa aton sa karon nga gabi sa gyapon nagapamati man si Madam Judy Delmo nga nagapamati gid sa aton kag subong man si Ma'am Mercy Flores sa Hong Kong. Gatamyo naman si Migota William Prias kag si Mrs. niya man nagapamati man sa aton, of course diri sa syudad ng Cadiz pamati ba di sinaya Toto Albic Poy Inulan kag subong man si Toto George Ributon amigo Naldo kag amigo Orlando Bacruya way ginaya palat mo da porok-porok terme diri sa Power Dream Cycle Parts and General Merchandise. Habang nga tumadulong nga report, balita kag mga informasyon. Una sa balita, una sa aksyon. It is Aksyon Roger Gutin nag-report. Sa Bacolod, Aksyon Radio! Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Salamat kid Aksyon na Roger Gotib live report sa Cadiz City ang balita ni Aksyon Roger Gotib. Ang ginadulong naman sa karawan sang DTX 500 capsule para sa kompleto nga management sa isa nga liver detox magtumar adlaw DTX 500 capsule. May ari ining detoxifying compounds nga nagatinlo sa tusin nga dugo kagatay. Ining man ang mga active ingredients, phytochemicals, antioxidant, pangontra para sa liver inflammation, cirrhosis, kag cancer. Para sa healthy nga liver, make sure to stay active, healthy and fit. Tumar kita adlaw DTX 500 capsule. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala.
Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa'yo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination. Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination. Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system. Magabi nila sa kay Maninoy, mga kay Manina, Charay, Salvation nila sa Carlota, kag Toto Ronnie Inyon. Toto Ronnie Inyon ang driver sang Angel Taxi, miyembro sang Operation Tulong Task Group, ara, gapa urok-urok. Si Alexis Torre, alias Wing Wing, tamyaw yung yasiling nga pamilya sa Paranaque, kag sa Banwasang Valladolid. Sakay Police Major John Gansor, maing gabigid. Sir, good evening. Mayor Major John Ganzon. Kapaurok-urok. So, di ka na, sir, sa SPG ka na, Kami ako lang asawa ko, si Edna Tortugo Santos Santisteban. Kabataan ko si AJ, kag si Wela Santisteban. Team RNBR, kamonitor sa programa diri sa Iloilo City. Halin nina kay Toto Junel Santisteban. Gapa urok-urok pa. Ay, puwerte. Terry Simpron yung may gabigida. Monitor si Jomare kag si Gaili Tagalog. Tamang silingan na rin kay Ray Carbakil. Sa kay Jenny Osesa sa Singapore, may gabigid. Kay Madam Marley Di Mabildo, may gabi. Gapa urok-urok yun sila yaw. Dira sa Paranaque, hapir sining lang kay Nonoy Noel. Dira sa Villa Maria Salvation, sumagali kay Michael John Season. Moises Padilla, ginatamya ko lang halin kay Mike John sa Molde Siba. Sa kay Sean Mark Mariano, dira sa Davao, may gabigid. Nanay ko dira sa Murcia, happy birthday, Erlinda Española. Halin kay Velban Española Tikala. Maria Los Gabaran Abkilan and family sa Kabangkalan, may gabigid ha. Sa kay Jacqueline Del Mundo Makawili, sa kay Leslie Akot, ara sa Kuwait, galantaw man sa ato, no? Salamat gida. Jocelyn Libo, on this po, may gabi, sa Kuwait na si Mary Grace Nalagon. Mga paurok-urokit. Cherry kag Nonoy Dwario and kids, may gabi gid. Sa kay Sheila Alagos, kag kay Marky Labanon. Ara gid sila da. Sa Carolano, Sitio Malaiba, ginatamya ka mo ni Annalyn Abanto Bilanggoy. Sa kay Vanessa Mayoda sa Minnesota, ti ara gida siya, kapaurok-urok gid. Si Joliet, si Joliet Sierra, ginatamya lang si Jessica Disinal. Jessica Disinal, ginatamyaw kagid ni Kuana, ni Juliet Sierra, no? Jessica Disinal. Kaya paurok-urok man sa mo. Ay sa kay nanay, kagrida, nanay Tessie Noble sa SP Village. Kag sa mga noble pamilida, may gabigid, no? Sinanay Tessie Noble, ti kapaurok-urok ni ginahuli dyan na perming radyo ya. No? Salamat gid. Nanay Tessie Noble and family dira sa SP Village. Toto Albic po hinulan. Bauhidla mo ta kay Toto Albic po hinulan ba? Sa kay Christopher Redfield from Sanctorium. Sa Barangay Granada, Ras Josephine Cardinal Abrigo. Toto Albic po hinulan. Again, may gabigid. Kay Maria Cecilia Paboni Menes, good evening. Elizabeth Malacagabala, may gabi. Para sa maninay ni Nefe Campanyel, baga pula-pula ko pa maninay. Sa kay Girans Barela, tamya ko ng asawa ko si Jessica Barela. Tamya ko lang palangga ko si Rosiel, si Graciel, Hana, dira sa Takuling.
Alin kay Greggy Bogi sang DSB ga paurok-urok gid. Good PM action kagawad kag future Kapitan Eric Magban. So gini si Greggy Bogi sang DSB mo. Sa kay John Rose Rolgab mayong gabi kita sa imo. Babes Tordicilias sa Senda Mars Transloading ga monitor gidira. Salamat kita. Next month is my birthday. Happy birthday advance kay Vanessa Mayo. Dunga taguro birthday ay March ka man gali. Sa kay Veronica Trosyo, classmate. May gabi damo ning classmate ko yung puwerte kagwapa ya way ga lubad way ga mangga pudis. Classmate Veronica Trosyo. Sa kay Trenyo Year Swalog, sala Carlota gimit ka paurok-urok gido. Sa kay Kapitan Jerbed Mingkulada may gabi Gina-inform na pamulo sa Barangay 2, Poblasyon La Carlota City nga may Comelec satellite registration kita sa Barangay Hall Buasaga. Sa wala pa na rehistro, magkadto lang sa Barangay Hall sa Barangay 2, Poblasyon La Carlota City. Pangabay ina kag pahibalo sa inyo mapisan. Guwapo nga kapitan, my good friend Jerby Adbincula in action. Kap, good evening. Why kita da? Ayo di kurma. Sige, alin sa report na si Roger Gote para pag-release si Action Stephen Priest Kito. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon Night Patrol Field Reports. Action Stephen, mayroong gabi, please come in. Yes, Eric, ginapaabot na lamang ang pagbutang man sa checkpoint sa sining mga borderline nga nagsiparar sa Oriental kagriman sa Negros Occidental. So gani nga paagi na lamang sa mga pagpulong-pulong sa Duwag ka Mayor, ginapaabot ang resulta ni ang pagwaman sa desisyon ni Governor Digamo sang Negros Oriental nga parte sining border nga ilang ginabutang nga sabihin na until now stricto sila sa gihapon, no? Pang diri sa side nato sa Negros Oriental actually amo ang nangin maluag-luag na kita, no, tungod sa sining MDCQ. So gani nga sa sining resulta sa mga pag-meeting may ara na sang maayo nga resulta ang desisyon sang aton na gobernador man sang Negros Oriental nga kon mahimo na nung mangin maparehas na, no, nga medyo maluag-luagan na ang pagsulod sa mga taga Negros Occidental dira sa area man sang Negros Oriental. So amoy na action, Eric, ang atong ginapaabot sa karon nga madula na ini ang medyo hindi pagintindihan na isang sang ining mga lugar diri sa Oriental kag diri man sa Occidental. So gani karon na action, Eric, no, ini ang among paabot sa aton nga mga katawhan man diri sa Ciudad San Carlos nga hindi na sila malisod-lisod pa or mabudlayan sa pagbiyahe kung magkadto sila dira ilabi na sa Canlaon City kag sa Negros Oriental nga parte. So sa ato naman nga peace and order karon diri sa Ciudad San Carlos, action, Eric, so far nangin na mataway ang ining mga inadlaw, wala man sa mga dalagko nga mga krimen, gani nga so far na alert lang sa gihapon, no, ang atong mga kapulisan sa ilang mga pag-duty sa mga nagalain nila nga mga area of responsibility kag ang gipatigayon na itong road clearing operation nangin matawhay man kag sa karon na nagapadayon sa gihapon. So mula mga in-action, Eric, ang atong balita alin diri sa Ciudad de San Carlos. Una sa balita, una sa aksyon. Ini si Aksyon Stephen Fresquito sa Bacolod, Aksyon Radio. We will not stop until the last drug lord, the last financier, and the last pusher have surrendered or put. Aksyon para may bago
bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Salamat kina sa Stephen Presquito sa Luwanta ang balos nga report ni Aksyon Percival Villamor. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Aksyon Night Patrol Field Reports. Aksyon Percival Villamor, line number 3 sa report. First, good evening, please come in. Mayong reaksyon na Eric kag sa aton man nga mga suki nga tagpalamati sa Action Night Patrol. Sige hapon Action Eric no, padayon ang mga operasyon sang aton kapulisan diri sa aton nga area of responsibility. Hilabi na digid Action Eric sa banwa iya sang La Castellana ang aton kapulisan sa pagpamuno ni Pulis Captain Ramil A. Bustamante ang Chief of Police kag upod man ang aton nga Warrant Section Division kag mapisan nga pulis si Police Staff Master Sergeant Nelson Madrinya upod ang personnel sini kag ang mga alert team sa station nagpadulong iya aksyon Eric sa Purok 2 Barangay Kabakungan, La Castellana, Negros Occidental. Kag nagabitbit iya sang isa ka warrant of arrest nga ginpanaog sa korte kag nagserve diri sa isa ka persona nga ginkilala sa kay Joselito Pamiroyan i Montalvo, 59 anyos, kag ini siya may asawa kag pumuluyo sang sitio Kambagting, Barangay Kabakungan, La Castellana, Negros Occidental, Action Eric. No? Kag idri siya kuha sang aton kapulisan kag ginserbihan sang warrant of arrest nga may ari siyang criminal case number 5968 sa kaso nga grave threat and sa criminal case number 5969 sang Republic Act 7610 Action Eric. Kag ini karon ang warrant of arrest Action Eric may ari ini siyang bill recommended ang korte nga 80,000 kapisos para naman sa iya temporaryo nga kahiluwayan. Kag ang warrant of arrest ginpanaog kag ginpirmahan ni Honorable Mila Diap Camiso, presiding judge sang RTC branch sa 74 La Carlota, Negros Occidental. Kag ining warrant of arrest Action Eric gen panaog sadtong nagliligad nga mga tinuod no sang bulan sang Agosto 27, 2019. Karon ini ang suspect Action Eric ara karon pangatubang sang kaso nga ginpanaog sang korte batok sa iya. Mayong gabi lang sa kay Honorable Kapitan Chad Peria kag Honorable Kagawad sa Jofred Sapanta kag Honorable Don Gisrel Emboltorio sang siyudad sang La Carlota. Amo ini ang aton nga nakuha nga balita gikan diri sa aton nga namtangan ang inyo ka-aksyon, Aksyon Percival Villamor, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Ayo, salamat kay Aksyon Percival Villamor. May gabi dira sa kay Sir Benz Salvacion. Sa kay P.O.Tos Ben Salvacion sa police station number 2 kag sidra nga mga kaupdanan, no? Ang imong Lisbong da Chief of Police bago na si Lieutenant Andy Opalya ng Lisbong da. Mas cooling gali si Sir si Sir Jobin Mugato ati para naman na promosyon si RJ Javiero kapaurok-urok pa ho pamati sa Action Night Patrol program. No, salamat gid. Balik kita when we come back. Balik ka report na action dyan. Pagkatapos na sa itong importante nga mga pahibalo. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination?
Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vacunation! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vacunation! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vacunation! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vacunation! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vacunation! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening,
hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara sa Vida Vaccination. Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago ka turukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag din kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang nagpag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay. Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment. Mananatili ka muna sa vaccination site ng 1 oras upang obserbahan ka sa mga di pangkaraniwang na sintomas o adverse events. At dahil importante sa amin ang inyong kaligtasan, ay patuloy kang babantayan sa susunod na 1 taon or 12 months. Tara sa Vida Vaccination. Ano ang dapat gawin pagkatapos magpabakuna? Maaari kang makaranas ng side effects tulad ng sa trangkaso, pero mawawala naman ito dapat pagkatapos ng ilang araw. Huwag mag-alala, senyales to na bumubuo ng proteksyon laban sa sakit ang katawan mo. Karamihan nakakaranas ng lagnat o sakit at normal ito. Kontakin ang iyong healthcare provider kung ang pamumula o pagiging sensitibo ng lugar kung saan ka tinurukan ay lumala pagkatapos ng 24 na oras. At kung nag-aalala ka pa sa iyong mga sintomas o kung hindi sila nawawala pagkatapos ng ilang araw. Importanteng may ulat mo ang mga ito sa health authorities para maaral ng mga eksperto kung konektado nga ba ang mga sintomas mo sa bakuna o hindi. Ayaw naming mag-alala ang publiko ng hindi kinakailangan. Sa mga bakuna na meron tayo ngayon, ay kinakailangan ang 2 turok ng bakuna upang mabigyan ka ng inaasam na proteksyon. Kailangang magpaturok ka pa rin ng pangalawang bakuna kahit nagkaroon ka ng side effects. Maliban na lamang kung pinayuhan ka ng iyong healthcare provider na ipagpaliban ito. Tara sa Vida Vaccination. Paano ko patuloy na maproprotektahan ang sarili ko at ang aking pamilya? Gaya ng ibang pagbabakuna, nangailangan pa rin ng oras para sa iyong katawan na bumuo ng proteksyon sa COVID-19. Pero tandaan, ang pagbabakuna ay isa lamang sa maraming mga solusyon laban sa pandemya. Kailangan pa rin natin magpatuloy sa pagsuot ng mga face mask, pagsunod sa 1 meter physical distancing, pag-iwas sa mga kumpulan, at madalas na paghugas ng kamay upang Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Balik diri sa ato balagat balikat sa Aksyon John Diaz. Saya sila nga final report. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon Night Patrol Field Reports. Aksyon John, sa balik report, please come back. Action na yari ang mga recovery sa Bacolod City Police Office City Drugs Enforcement Unit sa naging kasa na bypass operation sa ring nga gabi sa miso sa area sa Daran Alihis, Barangay Alihis, sang Bacolod. Ang na-recover 3 batok sa kay Gino Inventor alias Peter Pan, ng edad ng residente sa Port Bangros, Barangay 1, Surad sang Bacolod. Ang mga masunod na konsitanan ka mga big hits with transparent plastic sachet sa ginasuspensyon Cebu, kaya sa ka big plastic sachet sa ginasuspensyon Cebu, option na rin, kanang gabarbanta nagabugat ng 100 gramos kakondasihan ang dangerous drug board of DTV value ang ginasunod sa BCP o CDU ini ang may estimated market value na nagadahat naman na-record rin isa kakalibre ng 8 pistol na armas dotang,
balas sang isa ka basiyo sang balas sang kalibre 38 pistol, 5,000 pesos nga kwarta mo ni ang marked money naging sa pagbakal sang illegal nga droga kag ang bag sa rin recover ining armas dotan kag ini mismo sa mga illegal nga droga. So nagri sa team leader sa BCP EU sa hindi lamang dira sa illegal nga droga nga si inventor action at bisan pa area sa drug sang Bacolod. Mga pinula naman nakaligad sa ilabing sugudan ang monitoring batak dari kay inventor ug galing ginakabi nila ni maduludanlo nga isa ka drug personality kay magkapila nilang testingan nga mabaklan kung iba-iba sa aksyon daw lang gid una nga nagakagat sa mga kapulisan. Pagpag dari ni certain leaders ng BCP o CDEO ang natabo pagkabaklanay nila sa mismo sa area ng Dalod ng Lihis, una nga nagbunsa ng makdotan ang ining si inventor kag nagtuyo no nga tiruhon ang kapulisan nakapalukok man siya hindi nagpanagyo sa baylo tiyang kapulisan nag-retaliate o kung nagbalos tugtog nga nang seleksyon na si inventor nagpalagi sakay sa motorsiklo dito sila nakalabot sa may Bacolod City College dito nila na neutralize kag ginatuan sa to nga bahin ining si inventor at sa nagkagin-una nila nga dindala sa area ng Corazon, Locsin, Monterrey Memorial Regional Hospital. May nagabantay karon dito nga kapulisan ng BCB o CDU nga nagamonitor sa hulag sa ninadakpan. Kagin pahayag nga mahimo karon nga adlaw hod karon abi nga gabi or bus aga no ni accelerate nga ma-discharge gikan sa ospital kag ma-priso na sa station ng Action Erica. Balik gikan sa kantor sa Bacolod Action John Diaz, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon Radio! Good night, ka. Aksyon Night Patrol! Salamat kay Laksan Jandias, may gabi nila kay Michael Angelo, sa Inday Blasa kag belated or happy birthday. Happy birthday sa buong adlaw sa akon nga hinablos sa kay E.R. Marshall sang Morsha. Alin kay Victor Tugap. Kiss me goodbye, kiss me goodnight. Pagi sila man ang Action Patrol program magkatakopin iti paradio balik ini buwas Biyernes. Ato sila nga mga patrol unit reporters in action nga nagpalagad karong gabi sa kay Aksyon Jan Diaz, Percival Villamor, Stephen Presquito, Roger Gutib, Aksyon Niño Bugina, ato kapiloto sa Patrol 2 Crosswind Patrol, News Center Action Del Salazar, Technical Partner Studio A, Broadcast Engineer Oliver Pason, Backup Security Guard Tunog Banwa, back to back kay Security Guard Campaner, with IT Expert Action JM Bikin. Transmitter Control Tower sa Barangay Talog sa Sambaco, si Broadcast Engineer Bernie Bulecana sa Batang Suay, back to back kay Security Guard Rene Cordoba. Sa Station Manager Action na Magbanwa, Production Chief News Director Rex Cantong, ang inyong ang Korban Action Night Patrol Program. Ako naman sa Action Eric Magbanwa ng Kasiling. Adios, amigos, hasta la vista. Ayaw magkalipat, antes magtulog, magpangamuyo, saya pa pangamuyo, dala kami, dala ako, dala ang bilog ang kwerpo sa Action Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, God bless the Philippines. Sa Bacolod, Action Radio. Good night, bye-bye, good night. Action Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue,
Serbisyo Publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,